Positibo si Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang OIC ng Pampanga Provincial Health Office, na sa lalong madaling panahon ay malalaman nila kung lahat ng 31,000 medical frontliner na isinama sa master list ay mapagkakalooban ng bakuna ng national government. Iyon ay sa kabila ng walang kasiguraduhan kung gaano kalaki ang alokasyon ng gobyerno sa probinsya. Gaano kalaki yung ibibigay sa atin ng DOH. Ang ibig pa sabihin nito, Doc, hindi kayo sigurado kung ilan yung bilang, yung alokasyon ng DOH sa ating probinsya? Oo, totoo yun. No? I have to be honest. No? Ang sabi lang sa amin ng DOH is, mag-master list kayo. Ang una nyong master list na gagawin, lahat ng frontliners. From the RHU, NHU, and private. Binilang namin nasa more or less 30 to 31,000. No? Nagsisilbing receiving order ng DOH ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa mga bakunang inilalaan ng national government sa probinsya ng Pampanga. Ang mga donated vaccines pa lamang ang nag-roll out mula sa Sinovac hanggang sa bakunang AstraZeneca. Hanggang sa mga panahong ito ay inaabangan pa umano nila kung anong uri ng bakuna ang susunod na darating bukod sa mga donated vaccines. Tignan natin kung anong ibibigay ng DOH. Kung hindi kaya, kung kulang, the governor and the province of Pampanga will augment. Nakikiramdam umano sila kung sa pag-roll out ng bakuna ng national government, malilibre lahat ang 31,000 medical frontliner na nailagay nila sa master list. Hindi lang pwede magsabay because, number one, kung bibigay na rin ng DOH, bakit pa tayo magbibigay? Like for example, sa frontliners, no? Bakit namin bibigyan ng frontliners kung ang sabi ng DOH, lahat kayo, bigyan nyo kami master list, kayo ang una. That is why hindi kami nag-allot. Ayon kay Dr. Rivera, ang inaalala nila ngayon ay kung papaano pakikitunguhan ang gap o ang time period ng pagdating ng iba pang bakuna. Dahil ito umano ang nakikitang krisis sa ibang bansa sa mga healthcare personnel na napag-iiwanan sa pila. Yung filling in the gaps, no? Yun ang kailangan sagutin natin, yung gap. Kumbaga, example, namigay ang DOH, X number. Natapos natin in 1 month, no? Or 2 weeks. Kailan yung susunod? Pag sinabi ng DOH, nako, in 2 months time pa, that's a big gap. Yan ngayon ang gap of anxiety, ang tawag nila sa ibang bansa. Kumpiyansa naman si Dr. Rivera na hindi magtatagal ay magkakaroon sila ng abiso sa DOH kung gaano kalaki ang alokasyon ng Pampanga. Lalo't narinig na umano nila ang magandang balita na aprobado na ng World Bank ang inuutang ng pamahalaan na tinatayang nasa 24 na bilyong piso o $500 at $400 million o katumbas ng 19 billion pesos. Paulo G. Santos, CLTV News.